Hello mga ka-DJ, welcome dito sa aking channel, dito sa DJ Papa Rins TV. Mga kapatid, meron tayong tutorial ngayon. Marami kasing nagre-request, marami mga nagtatanong kung paano i-dispute or i-mute o kaya palitan ng music background ang inyong mga copyright claim. Sa totoo lang mga kaibigan, ang copyright claim ay dalawa po ang pwedeng mai-impact dyan. Meron mga copyright claim na hindi pwedeng ma-monetize at meron mga copyright claim na hindi makakapikto sa inyong mga YouTube channel ninyo. Mga kapatid, tatalakayin po natin dito ang copyright claim, mga kapatid mo. I-gusto nyo pong i-mute ang copyright claim ninyo gamit ang cellphone ninyo. Madali lang po mga kaibigan. Akadali lang po ng tutorial na ito. Hindi kayo mahihirapan, mga kapatid, no? Problemado po ba kayo sa copyright claim? Gusto nyong burahin ang copyright claim ninyo? Pero, hindi nyo alam. Gamit ang cellphone nyo. Gamit ang laptop nyo. Madali lang po, mga kapatid. Ang copyright claim po, mga kapatid, ay dalawang option dyan. Pwede natin i-remove ang music niya o pwede natin i-mute ang music background niya. Kaso kapag i-mute mo yan, pati boses nyo, mamimute din natin yan. Pwede nyo palitan ang music background. Meron doon sa video editor ng YouTube, mga kapatid, na pwede nyo i-trim. Ang ibig sabihin i-trim, mga kaibigan, i-cut nyo yung mga copyright claim ninyo. Halimbawa, yung buong music background ninyo, ayaw kaya sa buong live ninyo, merong music doon na merong party na kukunting video lang na merong copyright claim doon, hinahalo lang doon. Pwede nyo yung burahin. Pwede nyo i-cut lang, hatiin nyo lang, aalisin nyo lang yung bandang party doon. O kaya meron din tayong, kung gusto nyo man, kung ayaw nyo po siyang tinatamad kayo mag-cut, ang gawin nyo dyan mga kaibigan, pwede nyo po siyang palitan ng music background. Kung ma-ex lang video mo, kasi nga, nandoon naman, may free naman doon sa video editor ng YouTube, ay hanggang meron doon mga 10 minutes, 6 minutes. Pero kung kapag naka-live streaming ka, tapos yung sa live streaming mo ay mahaba, 3 oras, ay pwede natin i-cut na lang natin yan. I-cut lang natin yung bandang mayroong maliit na music background doon na ating aalisin. Pwede yun, i-cut natin, i-trim natin siya, mas pwede po yun. Pwede nyo yung i-mute o kaya magpalit ka ng music background. Kaya mga kaibigan, bago tayo magsimula, i-click nyo po ang subscribe button at notification bell para maging update kayo sa mga susunod ko pang video. Kapatid, ang una natin gagawin dito ay pupunta tayo sa Google Chrome ninyo. Sa Google Chrome po tayo, kapatid. I-search nyo dito ang www.youtube.com. At bagong lahat yung mga kapatid, i-click nyo yung tatlong dot sa kanan, nasa ibabaw yung tatlong dot niyan. At siguraduhin nyo mga kapatid, yung desktop site dapat naka-check yan. Nakita nyo mga kapatid, yung desktop site, yung may box na ito, yung box na yung gawin natin, i-check natin yan, ha? Okay, sigurado natin, i-double check natin mga kapatid. I-double check natin, kailangan ang desktop site ay naka-check. Yan, dapat naka-check siya mga kapatid, ha? Yan, pag na-check na natin yan, okay, punta na tayo dito. Nandito na tayo ngayon sa ating YouTube. At siguraduhin nyo make sure nyo po mga kapatid, yung account ninyo ay naka-login dito, ha? Naka-login siya. I-click nyo yun, yung account ninyo, yung logo or icon ng inyong channel. At i-click yung YouTube Studio. Okay mga kapatid, nandito na tayo sa YouTube Studio. Nakita nyo mga kapatid, mayroong naglalakad na tao sa baba. Yan, cellphone na gamit natin ha mga kapatid. Yung taong naglalakad sa baba, i-click nyo yan, yung tao na yan. At ang gawin nyo mga kapatid, ay i-click yung skip. Click yung skip. At go to legacy. Ngayon mga kaibigan, nandito na tayo sa
ating YouTube dashboard. Ito yung YouTube dashboard natin, mga kapatid. Sa account natin. I-click nyo yung video maker. Ang video maker na yan, ito, i-click natin ito. Nandito tayo, mga kapatid, sa video maker. Para makita nyo po yung mga copyright claim ninyo, ito po, mga kapatid, i-click nyo po yung mga copyright notice. Ako marami yung copyright claim, pero hindi ko binubura yung ibang copyright claim. Kasi nga, hindi naman siya nakaka-picto sa aking YouTube channel. I-click nyo na yung copyright notice, mga kapatid, para makikita nyo lahat ng mga copyright ninyo. For example, kagaya sa akin, ito yung mga copyright content ko. Mga copyrighted content ko, ayan. Yan po itong mga copyright nyo. Hindi ko yan binubura, mga kapatid, no? Ayan po, mga kapatid. Hindi ko siya binubura. Dahil mga music background lang naman yan. Pero mawawala yan kapag i-edit ninyo, mga kapatid. Kagaya nito, halimbawa, mayroon tayong copyright content, mga kapatid. Kung ano mang copyright content nyo na i-edit ninyo, hanapin nyo lang po dito at i-click nyo lang po ito, i-click nyo lang yan, para makapunta kayo doon sa video maker. I-click nyo yan. Yan, mga kapatid. Nandito na tayo sa copyright claim. Sa baba, makikita nyo dito kung bakit ako nagkaroon ng copyright claim. Nakalagay dito, mga kapatid, miss kita. Dahil dun sa miss kita na kinanta ko, yun ang dahilan kung bakit ako nagkaroon ng copyright claim. At dito sa gilid, nakalagay dito, monetized by owner. Ayan, mga kapatid. Monetized by owner. At nakalagay dito, mga kapatid, no? Viewing restriction. Wala akong restriction kaya hindi siya magkakaroon ng problema sa aking YouTube channel. At meron siyang sharing revenue. Ibig sabihin niyan, pwede akong kumanta, mag-covered song dahil nga kahit may copyright claim siya pero may kikitain ka kung ikaw ay monetized channel. Dahil tayo ay hindi pa monetized channel, under review pa lang tayo. Ngayon, nandiyan tayo, mga kaibigan. Ito na po, nandito na tayo. Dahil ang ating ituturo sa iyo ngayon ay dalawang klase ang ating i-edit ngayon. Ito na po yung ating video na mayroong copyright claim. I-edit natin siya. Nandito tayo ngayon, mga kaibigan. Dalawa, pipili po tayo nandito sa enhancement o kaya audio. Una-una, mga kapatid, ituturo ko muna sa inyo ang enhancement. Kasi dito tayo, ang enhancement, mga kaibigan, dito tayo magti-trim. Iti-trim natin o alisin natin yung bandang maliit na parte na meron kayong copyright claim doon. Ulitin natin. Enhancement, i-click natin 'yan. Okay, mga kapatid, nandito tayo sa enhancement. Ayan, mga kapatid, i-mute muna natin 'yan. Nakita niyo, mga kapatid, meron nakalagay ditong trim. Dahil hatiin natin kung saan banda yung merong copyright claim mo. Kung meron lang kunti, pero kung buong kanta naman na merong copyright claim ka dyan, mga kapatid, ang gagawin natin dyan, itrim na natin yan. I-mute na lang natin. Pero kung meron naman nga maliit lang, parang may nakahalo lang na copyright claim dyan sa iyong music, trim natin. Halimbawa, itrim na. I-click natin yung trim. At makita nyo sa baba. Kami ni Ma'am Solar Engineering. Ayan, mga kapatid, hanapin natin dito, nakalagay dito, mga kapatid, oh. Ayan, oh. Iti-trim natin siya. Ang gawin natin dito, hanapin natin yung igalawin muna natin to, adjust natin to, yung kulay blue adjust natin to. Hanapin nyo muna, pakinggan nyo muna kung saan banda yung mayroong copyright claim dito, yung mayroong music na nahalo doon sa music, ano mo, kung mayroong music na nahalo doon sa yung sa video mo. Yung kunti lang po, yung party kung saan banda. Halimbawa, dito, ito po yung ating copyright claim. Dito, o kaya, nandito siya banda, dito nagsimula. Tapos, papunta dun sa kaliwa. Ang gawin natin dyan, i-click yung split. Click natin split at i-drag natin, i-hide natin tong banda, kung saan banda yun. Halimbawa, hanggang dito. Hanggang dyan yung ating i-edit, mga kaibigan, yung ating i-trim.
Yan, i-trim natin siya hanggang dyan. Pag na-trim nyo na yan, mga kapatid, i-click nyo yung done. Pag-click ng done, at nakalagay dito save. Isisave mo siya. Pero hindi ko siya isisave, mga kapatid. Ha? Hindi ko siya isisave kasi nga, ayaw ko siyang i-trim. Ha? Kasi nga, wala naman siya. May copyright claim siya, pero may sharing revenue yun. Okay, doon natapos na tayo sa paano mag-trim. Sa pangalawa, mga kaibigan, i-remove natin yung audio o kaya palitan ng music audio. I-click natin itong audio. At nandito na tayo sa YouTube studio, sa ating audio, mga kapatid. Nandito po, mga kapatid, nakalagay dito. Pwede mong burahin yung audio mo, erase audio o kaya papalitan mo yung audio doon sa iyong video. Ang problema, mga kaibigan, kapag papalitan mo ng audio yung audio sa doon sa video mo, ay pati yung boses mo mawawala, lahat mawawala. Dahil kung gusto mong palitan ng music audio, nandun sa pinakababa, mga kaibigan, sa baba, pwede kang pumili diyan kung ano mga gusto mong gamitin, mga music na ipapalit mo na music background sa iyong video. Pwede natin i-try. I-play natin. Pili kayo dyan. Pero mga kaibigan, tignan nyo muna kung ilang minuto. Nakalagay dito, yung video mo ay 14 minutes and 37 seconds. Pero ito yung duration, mga kaibigan. Nandito, pumili ka dito ng duration na malapit doon sa video mo, kung gaano kahabang video mo. Meron itong 10 mga kapatid. May 6. Kaya na bahala mo, mga kaibigan, pumili kayo kung anong mga duration. No? Merong 7 minutes, 8 minutes, may 9. Pili lang kayo dyan kung anong gusto nyo. Halimbawa, ito, pipili muna ako, ha. Halimbawa lang naman, 10 lang to. Ito ang napili ko, yung 80, ito yun, mga kaibigan, yung ito music na ito na 8.53 minutes, yung modern. Yan, yan. Ayan, yan ang napili ko, mga kapatid. Punta tayo doon sa, pag yun ang napili mo, add mo yung add to video. Ayan, add mo yung add to video. Ayan, pumalit na siya. Pwede mo i-adjust, mga kapatid, no? Pwede mo i-adjust siya. Pwede mo siyang i-adjust, mga kapatid. Halimbawa, ito. Ito yung music na ito. Pwede mo i-adjust. Halimbawa, dito gusto mo i-adjust. Dito, mga kapatid. Depende yan. I-adjust mo lang siya. Kung yung music na yun, saan mo gustong mawawala lang banda, no? Kung gusto mo lahat naman yan, dahil maiksi nga yung video natin. Ngayon, mga kaibigan, dahil maiksi lang naman yung music na pinalitan natin, dahil hindi masasakop lahat, pwede mong hanapin na lang yung kusang banda yung may copyright claim sa'yo. Yung music na yung may copyright claim. Adjust mo lang yan. Adjust mo lang ito, yung nasa baba, yung music na yan. At pag na-adjust mo na, pag okay ng lahat, save mo. I-click yung save, mga kapatid. Okay na yan, no? Kapag na-save mo na yan, tuloy-tuloy na yan, no? Mga kapatid, na-save mo na yan, no? Okay, erase mo yung audio mo. Pag gusto mong erase yung audio, mga kapatid, kung gusto mo i-erase ang audio, i-click, i-check mo lang yan, oh. Yan, kapag na-check mo na yan, mga kaibigan, kapag na-check mo na yan, at i-click mo yung erase, no? Ulitin ko, i-check mo yung box na yan, gawin mo, i-check mo yan, tapos erase. Ngayon po, mga kaibigan, dahil ayaw ko siyang i-erase, no? Hanggang dito na po tayo, mga kaibigan. Hanggang dito na po ating tutorial. Yan po, mga kapatid, tapos na po ating tutorial. Sana meron kayong natutunan sa ating tutorial na ito. At sa lahat po ng mga may mga katanungan o meron kayong mga request ng mga tutorial about sa YouTube, mga kapatid, pwede kayong magpaturo, pwede kayong mag-PM sa akin. Nandyan sa aking description box ang aking Facebook account o kaya nandyan din po yung aking WhatsApp sa baba, ano, mga kapatid. Meron akong WhatsApp, meron akong Facebook account, nandyan po sa description box.
description box. Pwede nyo po yan akong i-PM ninyo ako. Mahal ko po kayong gawa, no? Pwede kayong mag-request kung ano ang request ninyo para i-gawin natin tutorial. Mag-request lang po kayo at gawin natin tutorial at isi-send natin dito sa at aking i-upload sa YouTube para naman na ma-share ko o maibahagi ko ang aking natutunan about sa YouTube, mga kapatid. Kaya kung may mga katanungan kayo, huwag mahiya pong magsabi sa akin o kaya mag-comment dito sa aking comment box. Sabihin nyo lang po kung anong mga tanong ninyo para naman na magawa natin sa susunod na tutorial. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood at huwag nyo pong kalimutan subscribe at i-click ang notification bell para maging update kayo sa lahat ng mga susunod kong video. Yun lang po mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat, mga kapatid. At huwag nyo kalimutan, mga kapatid, no? Every day po meron tayong live streaming. Every 1:30 ng hapon sa oras po yan ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyong lahat and God bless to all. Maraming salamat po and ingat-ingat po lagi, mga kagiging.